Automatic na to. Ating upload. Iwak na to ba? Kayong programang mga gaplot sa karaoke. Good morning, Idol Oginday. Good morning. Happy 75th araw ng Davao. Palakpakan, palakpakan. Happy 75th June. Unta? Ingon galing ko. Ako rin si Chin Chin. Usa ka dalaga. Nga nagkauyab. Usa ka lalaki nga gingan Lagnaldo. I-graduate na akong boyfriend nga si Naldo sa kurso nga Information Technology. I'm so proud of him. Wala man ko nakahuman. Third year college lang ko. Kay milarga ko Japan. Tanan akong pagpaningkamot. Dala pa ning tiil. Ako nang gihalag gadto kay Naldo. Ingon anak ko kagugmahan sa iya Idol Oginday. Andam na kong ihalag din akong kasing-kasing. Isa paglangkato ni sa ko ang dughan. O i-offer siya. Ako ka na pagabuhat. Apan ang pangutan na diha. Kung andam na pagod siya. Ano talaga, idol? Kung andam ba papud siya. Nagbalak si Naldo nga mula abroad, paingog Singapore. Nang inahanglan siya sa akong tabang. O siguro aniya ako, aron pagkatabangan siya. Apa dito na hinuon nagsugod. Ang gato! Uy! Hi, Beng! Hi! Kumusta? Ayuan yung lugar dari sa Dikahom. Layo kayo sa kuha na, PS 25. Mapagunay na buhat diri. Isang balay. Okay naman kay at least kanang hangin, bugnaw. Babe, May isa man. adugay lagi ko kay dito ko sa PUEA ba? Ang sa ka PUEA, alagi uy, kay kuhan mong kaya ka nang sitawag ka na, dagay mo kay nagtao diyan. Kanang babe ka nang, ang mga tao diyan ka sa, nagkakayo, nag-processing ba, anagin na. Okay, ato pa ang DFA po na. Dasamot po diyan sa DPA. Gasto kayo, babe. Ay! Babe, padunggan ko sa isa, last na lang. Gasto kayo. Busay, customer diyan, nakay, kwanta yata na ko diba? Ano yan? Tada! Babe, mo ko ka. Bay, 5,000. Pag-process mo, pag-process ni mo na si mong kuhan, babe, ha? Ay, salamat kay babe. Sige na, basta Ang susuy. problema na ako, babe, kay anawar ko na kung kuhan, babe. Oh. Sa? Ako nagkatang pag-ayon na kung patan. Ah, Oh?
Gisin akong pantalon na Pastel maulang. lang, pastel lang. Pamilya-linya. Ato dito sa, ato ka small, oh. Naka, 5,000. O kay siyempre, pero babagay si mong pantalon, napoy 5,000 para bayad kag sapatos. Ay, babe, salamat. Na isa kalibo, bayad og medyas. Ay, salamat, baby bang. Tong tagdusi 100 ha, tong tagdusi 100. Saan mo na ako nga naila pa ng bago. Maghukas na lang siguro ko. Ano mo ukas mong kang? Ano Ayaw! Bago. Dahil 5,000, ay 5,000, oh. Parang t-shirt. Di ay. Wala ko, babe. Makalarga lang ko Singapore, babe. Para sa kuwan, babe. Babe, kailangan nga ako magpanikamot para sa pera. Para sa kuwang-kuwa, ha? Ayaw nga dito. Babe, isa naman yung gusto, babe. Tingnan. Kailangan pa nyo, guys. Ano ka, Dre, babe? Naon, ha? Bulong na tali mo na, babe. Bulong mo lagi, babe. Kailan lang ako. Ilista nila sa buwan ako. Bulong sa buwan. Wala sa buwan. Babe, hindi mo. Isa sa tanawa ron. Alas. Babe, wala pa tayo, babe. Mga alin, babe. Mga sabi. Sige, babe. Kabalo ka nga nung mga kaos sa babe. Bito, ako na lang kung tanan ni mo. Ano tao na tanin ni? Pero kung ikot mo tayo, ano kaya yung dito sa mahal nga? Restaurant. Nagkawat ako sa Singapore. Sa? I'm gonna do this. My cover is Mo ba? Puta! Congratulations! Babe, nawat ako sa Singapore. Ipay, jugay ko ni mo ipa. Makanan ni nana rin. Ang itabo ni mo luwan lawa, babe. Salamat kayo kung sinusuporta, babe. Babe, Nawat ko Singapore. masa magkawala ka, babe? Babe, lang ko. Uma. Ma! So if you don't know how to Ikaw pa, yaya mo bakit man eh? 20 mil! Gusto nga mga behind the scenes ka rito, babe, ha? Hindi gusto nga pamalit to. Kaya doon kayo pa, babe, mo sinukuha na, ha? Ano ko na, babe? Babe, na babe, ikaw na 20 mil, babe. Salamat, baby boss. Ikaw na yung motor, babe, ato na yung baligyan, ha? Eastern, Isa naman ang kutsi pagbalik mo din, eh. Babe, nahali naman ang motor. Hachache! Nagsin ka na naman. Pwede ka na ingnan kayo. Short magugwato. Sayang. so Okay na kayo, babe, okay na kayo, babe, ha? Alam mo, bitaw ko yung motor. Oo, mo. Basta may importante na kalarga, makalarga na play kauma, like this. ha? This is probably what you should play in order to get the next one. This is off the third, fourth, reverse. That's right next time. Play with your thumb. That's right. Thumb right here. Babe. Eastern. Babe, kayo yung tao ko binuhangi dito, babe, ha? Kanang, pag kinaro, yung siya bago, babe. Bar right here. Kasi mabalaan lang ako dito, babe. Ganang pinayot ka dito. Star, babe, ha? Eastern. Babe. Sige, gusto mo babe, please. Ako mo babe, please. Kaya mga layo naman mo babe, please. Kaya di na piling ko ako. Hindi ko, di na magagwapo, babe. Babe, di na ko, babe, babe. Basta pag-amping, ha? Kung kamping lagi ko, babe. Sige na, babe. Bilis sa tribe, babe. Bilis sa tribe. Ikaw ba, mingon pa niya? Ipipit ka nito. Babe, ako. Babe, ako may nag-ipirman, babe. Ako may nag-ipirman, babe, ha? Kantay ka. Before takeoff, sitting here at the airport lounge. Not a good time, she knowing that I'm staying. But was a tremendously happy love affair. It's about to end in tragedy. It's a pity. Huge amounts of persuasion only worsen the situation. We've been
nakalimutan ko sa pangalan niya, Gol. Gabi galing Naldo, eh. Dua na lang dua katuig wa gyud nagparamdam mo may tawag text crap. Unsa na kay nahitabo niya dito sa Singapore? Ibigo na ko Naldo. Muhangad ko. Balik ang luha sa kong mata. Sinando. Dulo na ko. Babe! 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 Naldo? Babe? Nads? Tsaka, Ano kailan sa kuha? Ako yung uyab. ha? Uyab? Tara kong uyab po na. Namili sa sulod. Ay, ko na, babe. Doon ako kating paabot ni mo, babe. Niya na ako ni mo, babe, ha? Ha? Doon katoy ko lang paabot ni mo, waka lang. Kalimtan ako ni mo. Ha? Isa ganit ka. Waka kailan ako, ha? Yung pinanotpad ni mo niya ako kakain. Ako ni Chin-Chin. Ako ni Chin-Chin. Ay, Chin, ikaw man na natin. Oo, bitaw, mura na kang wala. Ako yung nagpalarga ni mo, niya karoon nananaog ko ni mo, mura na kang wala kanina ka. Largo sa unsa? Ato Singapore, sabi nila day. Ato ka sa Singapore, nilito ko sa kong tabang. May buyay na ito. Ay, gusto kang bayaran din ka. Sige. Kunya ka nung yung makakaila sa kuha. Ha? Kalimutan mo, katuig na magutugod. Oo, mauna. Giparimay na 2 years. Giparimay na taka. Uy, tawag, thanks. Usaon man. Unya ka ron, ano na ako ko ni mo? Pahambog ni mo na yung uyab ni mo. Ha? Baka kay kag naumura naman yung kag gwapo. Ito na nag-ingon nga basta dili gwapo makauyab dito. Oo, mauna. Oo, tanaw. Pero gwapo-gwapo ka kay nagpa-facial ka na ko. Grabe kayo kag tawhana ka. Grabe kay mga kay kag long. Oh? Hugo kay kag kuko sa una karon. Karon kuko mo sinaw na kayo. Tungod na nako. Ha? Kunya ako nagpalarga nimo. Kunya kay mo kalimtan ni aning pinabtik na dayon. Chin, pasensya. Wadyo ko na nga yung tabang mo sa una ba? Ikaw rin gahatak Oh, wala kuha. to ka na nga tabang pero sigang padungog-dungog. Ano style nimo? Ang sala rin ako nagbakadungog. Ibuligya ba nimo tong motor ha? Pasensya na ka bro. Nabalik yung motor mo. Kalimut mo kay. Pasensya, kotse na mga nausap ka nandun. Wala kay gagdag tawana ka wala sa kay paramdam na. Pasensya na Jim. Pero wala kay kwarta sa ana ako rabitig libre ni mo pamasaya kay isa ra jud ko sukan-sukan pa sa relasyon ko na pa ni mo ki libre kaon. Kuha pa jud tong kwarta. Taka ka na ay mga tao diri sa mall. Ito wala mga kay naong nga wala naman yung gwapo. Umana ko igastuhan gibiyahan ko nya karon di naman nakailan sa kuha. Sige na, maturo na ako Ano ba yan. na yung uyab? Pura naman yung gwapa na yung uyab. Ano naman po siya gwapo? Sino ba? Sino ba? Hindi lang ka mahalog gamit. Pangit kay ka. Pangit kay ka. Pura naman gwapo. Bayari ko, bay. Ako kasoy, magagdaon, hoy. Magagdaon ko, medyo naminaw. Hoy! Magagdaon! Mahulog ko ta ka sa elevator. Ay, sa elevator ka naman isunod sa mall. Ay! Naman ka sa third floor na ay! Magagdaong nanda! Magagdaong! Remember that piano, so delightful, unusual, that fast